Hello guys. Mayroon na ako papakita sa inyo. Ito ay maganda to. Nakita mo yan yung tubig niyan. Kung gaano katahimik yung makina ko. Dahil nagkakaroon siya ng misfire dito sa spark plug. Pinalitan ko itong mga coil pack niya. Yung problema, kaya nagmi-misfire guys. Yung fuel injector niya bumabara yan. Saka madaming dumi sa loob niyan. Kung ako sa inyo, buhusan mo siya ng cooking oil sa tangke, kahit kalating baso lang. Tingnan mo yung epekto ng tubig. Napakatahimik oh. Oh, nakita mo yan? Nakita ba nyo? Kasi sakit sa ulo yung misfire pag hindi mo alam. Talyer yung abutin mo. Kaya ina-share ko lang to sa mga mekaniko na mayroong nagkakaroon ng misfire yung makina, kasi hindi maganda yan. Sisirain ng piston, masisira yung piston mo kapag hindi mo maayos yan. Kaya yan, sample lang yan. Maganda na yung takbo ng makina ko. O, di ba? Kunti lang pinalitan ko dito, yung map sensor, linisan ko yung doon, yung oxygen sensor. Kaya para makakatulong ako sa kapwa ko na mekaniko. Hindi naman akong tunay na mekaniko, pero may mga idea ako na para lang maayos yung problema ng kotse ko. Okay guys, sana makakatulong ako sa mga problema ng nagkakaroon ng misfire. Okay guys, thank you for watching. O, diba? Tahimik. Ayan. Diba, nakatahimik yan. O.